Popshies at mga Anakshis! Welcome to my channel and this is Mom Shi G. At ngayong araw nga po ay one-on-one ko din na makakapanayam naman ang isa pa sa mga miyembro ng Social Climber Squad. At base nga kay Brenda Midge, siya daw di umano yung pwede maging next to Brenda Midge. It's because of sa pagiging witty, talented, kapal na mukha, at higit sa lahat, yung medyo nalalapit sa kanyang itsura. Well, for that, kilalanin muna natin siya para dito sa ating portion na Miss Q&A with Nelmar! Nakadiyor! Hi! Napaghandaan! I'm sorry for my outfit kasi I'm not ready, Diyo, ayun, ako talaga full memory tayo. Eto na. Ano nangyayari? Bago ang lahat, kamusta muna si Melmar? Hi! Wait, hayan. Ayos ko muna. I'm fine and very okay. Kamusta yung nandito ka na ulit sa Manila at nakabalik ka na? Very blessed kasi I know a lot of opportunities here are waiting for me. And I'm so, I'm so amazed by the accommodation of everyone. Lahat ng tao dito ay mababait. And they are so very, very good. Naku, totoo naman talagang blessed ka kasi nga nakaraan lang, nakarakit agad-agad. Yes, and thanks so much for the racket. At napakagandang pinamano dahil 10,000 pesos! Paano yun sa aking lupa? Kasi may plan ako to buy lupa. At least, hubs na pandag. Meron ka, balita ko nga, meron ka ng tumataginting na. May ipon-ipon na rin. Oo, nakakaibon na rin ang bongga. Congratulations. Thank you. And before anything else, Bye! Uy, Yun na ba yun? nagpapayagan. Sorry. Baka pwede ko lang ba malaman ng mga counting? Kasi yung mga ibang vlog ng ating mga social climbers squad, sisters, naikwento at nabanggit mo nga na meron kang mga poster parents. Yeah, I have. I have 5 foster families. So, kamusta naman ang... They are good. We still connect each other through Messenger, through Facebook, at nagme-message kami isa sa isa. Sino-sino itong mga family na? Yeah, At shout out. nakakaano mo sila? Yeah, especially the children, no, yung mga anak Mga nila. anak. So shout out for my first foster family, the Incoy family of Beverly Hills. Shola America. Beverly Hills, Natobo, pero of Hasaan, pero yun, tambakan ng mga basura. Beverly Hills ito talaga. Yung sa likod nila, tambakan ng mga basura. Sa lahat talaga ng basura. And second was the continuous family of Odiva, of Kimaya. Third was the Soralta family of Barangay Bubuntugan. Hi! And also the Vanguardia family of Claveria, yung municipality of Claveria, the food basket of Misamis Oriental. And lastly ngayon, kung saan ako nakatira is doon sa Ogyaban family of Barangay Bubuntugan. The barangay of good divers. Nakakatuwa, no? Iba-ibang family, for sure, syempre may kanya-kanya rin mga paniniwala o mga pag-ugali, di ba? Kamusta yung mga ganang experience na taon-taon na iba yung nakakasama mo or parang 3 months ako sa first, second was 1 year and a half, third is 3 years, fourth is parang 7 months lang, at ngayon 6 years ako, 6, 7 years. ibig sabihin napakabata mo ba? Nakabata ko ng ulila ako. Ilang taong ka na? Fetus. Charot lang. 4 years old. I was alone ako 4 years old. Pwede mo sagutin or pwedeng wag na lang din. Go. For your na rin naman. Yung relatives, paano? Hindi namin nakilala ang relatives of the both side kasi yung relatives ng father ko is nasa Batangas at sila ay parang dayo lang sa Cagayan de Oro, so tatatlo lang sila, pero meron talaga akong tiyuhin at tiyahin na natirahan ko rin. Okay. And the relatives of my mother hindi ko na nakilala kasi I wasn't we weren't introduced by my mama kasi wala kami or yung mga wala kasi kaming close na relatives sa mama ko. Okay. I don't know. But thank God, no, napunta ka dun sa mga family na talagang
mamahalin ka rin, Oo, naalagaan kaya I'm ka. super Kahit hindi mo blessed. kadugo. Oh, kaya I'm super blessed kasi they welcome me by a big and wide open arms. And then, talagang masasabi ko na I'm just a water, no? Kasi kapag ang water, di ba kung kahit saan pumunta, nag-a-adjust. So the adjustment is there, the word adjustment. So lagi akong nag-a-adjust sa lahat ng mga pamilya na Ang simple pala nung tanong ko, pero nilaliman niya na ako. Binatter niya na ako agad. Ang taray. Kamagera agad yun na. Okay. Paano nagkaroon ng desisyon si Melmar na bumalik ng Manila? Actually, hindi to part ng plano. So, nang umuwi sila Brenda, I was the one who helped Brenda to arrange everything, no, sa lahat ng mga ng lakad. Kasi actually, yes, yeah, nakikita ko the Explore Miss RA, and I worked on the province for 1.5 years. So meron akong connection sa lahat ng municipality or town ng Misamis Oriental. So I arranged their schedule, ganon, our itinerary. And even yung mga vlogs niya, yung mga content niya, you were there to assist. I was the one who approached the tourism offices per town para ma-accommodate kami, social crimes especially Brenda. And natupad naman, well accommodated naman kami sa lahat ng pinuntahan namin. So kaya ka napadpad dito dahil Sabi kasi niya, she's going to have business. At sabi ko sa kanya, please give me time or give me the chance to help you for your business. So, uy, ikaw bahala, ganun. Kasi nakikita naman niya na smooth yung takbo, nakikita niya yung potential ko in terms of business. Hindi, tsaka yung magiging talaga, yung makakatuwang niya. Oo, kaya. Yung trusted at Yes, loyal na maging staff, so maybe staff. Kaya nung binasagan akong secretary kasi dahil ako yung nasusulat lahat ng itinerary, lahat ng mga schedules. So kung may magpapapromote to sa province, sa akin muna bago kay Brenda, ako na magsagot. Yung approval. Parang gano'n, the approval. For Brenda. Mm. Ang taray ko po. O, diba? Oo. Matagal na ba kayong magkakilala ni Brenda? Actually, in Social Climbers, yung pinaka-close ni Brenda, which are si Argel, si Jigjig, si Macro. Diva. Hindi, si Diva kasi parang lang ganyan. O Ano? parang na-introduce ang si Diva. Also Floor, parang na-introduce si Floor. So talagang sila tatlo kasi hindi kasi ito bading na bading noon. Oo, diba? hindi talaga pwede. So sila talaga ni Jigjag. So si Jigjag din, meron din kaming grupo noon. Circle of Friends, which is the Social Climbers na tinatawag ngayon na Social Climbers. Pero wala kami, basta group of friends lang kami. So we have Flor, Zamara, Diva, ako, si Rhea, nandun na lahat. So nang dumating si Brenda, Jigjag, Argel, and Michael introduced Brenda to us. And they introduced us to Brenda. Kaya nagkakalapit, kaya Di ba? Mas naging malaking naging isang pamilya na. Ayun. Malalim-lalim na rin naman pala. So, I know for sure na since nandito ka na sa Manila, mas malaki pa yung, sabi mo, opportunity. And for sure, mas marami pa mga struggles na darating. Yes, so it's part of the game talaga. Correct. Ninyong dalawa, ni Brenda or natin bilang magkakaibigan and as a group. And sa ngayon pa lang, gusto ko muna mag-thank you sa'yo kasi pinaunla ka mo ako, konsehal. Ay, akala ko may bayad to. Kaya na-inapprove ko. I was so busy today. Hindi mo nakakailanganin. Actually, I have a dinner pa with Miss Chris Aquino kasi You don't need the money anymore kasi you have the Dior. This is not mine, this is Brenda. This belongs to Brenda. Thank you din for this opportunity. Thank you kasi alam ko kapag nag-start ka na rin ng iyong sariling vlog, sarili mong channel, alam ko patok, palong-palo na kung maraming nag-aabang sa'yo. And actually, this vlog, doon sa video namin interview ko with Brenda and Bakang, ikaw na talaga nire-request nila. So, Ayun na bakit? Bakit ko nire-request? Eto na, si Melmar. Pero this time kakaiba nga po ang ating gagawing usapan at kwentuhan. Kasi po, gaya ng sinabi ni Brenda, ikaw rin yung isa sa mga nakita niyang habit niya. May pagka-witty, talented, di ba? So yung mga trophies, crowns, sa gilid. the proofs of this Brenda. Tignan natin kung may key ka rin ba talaga na matawag na brand damage next next aura. Ganyan.
Anong aura ni Brenda? Okay, so ngayon meron akong inihanda mga tanong sa'yo, na mga kalokohan, at syempre may mga seryoso rin. Okay. Which is yan yung meron sa ating Miss Q&A sa Showtime. This time, iibahin naman natin. Hindi na, ano na lang to, bubunot ka na lang para malaman natin kung ano yung unang mong Diyos ko po. So kalma lang kasi hindi ko naman kakayanin. Total sinabi naman ni Brenda na witty ka. So huwag ka ma-pressure, witty Hindi ka. po totoo yun. So eto na, simulan natin. We have our 5 questions. But by the way, I will answer it according to my Your opinion. Magkasabihin niyo bubak. Kung hindi ko masagot. It's your own opinion. Dito ka natin malalaman, di ba? Hindi naman sinabing, hindi, Brenda talaga siya. No. Brenda will always be Brenda, and Melmar will always be Melmar lang. At wala nang ibang pwede pang katulad. Kambal nga, magkaiba pa ng... Yes. Diba? Yes. Pananaw, ng attitude. Yun. Correct. So, simulan na 95 natin. Go. Let's start! Okay, bunot ko na tanong. Okay, first question. Woo! Tabangin ko. Kung magigising ka isang umaga, anong nanaisin mo? May namuong muta o may panis na laway? I believe I will choose na namuong muta. Kasi in life, we need to have a vision. And that namuong muta is a proof that you have vision. Compare sa laway, kasi yung laway is a symbol of the speak. But you need to have vision first before you speak. Kaya I prefer to have the namumuong muta. And I thank you. Namumuong muta, namunta na talaga sa vision, diba? Meron siyang... Nabibisa sa mata. Oo! Fairness, ang bilis nun ang bilis. Nilalamig ko. Oo. Kinakabahan Hindi na nervyos. Parang Miss Q&A ito na online na. Na iba. Okay, let's see. Next question. Kung papipiliin ka, anong nanaisip mo? May mabahong hininga o mabahong kilikili? I do believe I will choose na mabahong hininga. Kasi ang mabahong kilikili, it's a symbolize... Wow, may mga symbolize na naman It symbolizes the not good hygiene on you. Compare to na mabahong hininga, it symbolizes that you speak well. Laging meron kang mga salita na sinishare mo at ina-advise mo sa lahat ng taong nasa salimuha mo. So I prefer to have na mabahong hininga compared to sa kilikili. And I thank you! Prefer mo na yung mga nasasabi ko namin? Languages, the mga words, na mga inspirational words and advices. Mabaho. So ano yan? Inspirational words! Pwede ka nag-toothbrush na kung may mali na sa bituka mo niyan. Alam ko, papacheck ako tomorrow. Okay. Ayan na ha. Sariling opinion niya ho yan ha. Okay, next! Okay. Eto. Kung papipiliin ka, anong nanaisin mo? Malaglag sa building o malaglagan ng building? I believe I will choose na malaglag sa building. Kasi kung maglalag ka sa building, ikaw lang yung mamamatay at wala kang madadamay. Compare kung babagsak yung building, may madadamay ka. Diba? In life kasi, ladies and gentlemen, we need to, if you are depressed, if you have these obstacles and challenges that you have faced, huwag mo nang idamay, huwag mo nang i-share sa iba. Sa'yo, akuin mo na yon. At happiness na lang mo ibibigay sa iba compare sa depression, di ba? And that's what we call sacrifice. And I thank you. Sorry na, Brenda. Ano ka ngayon? Bumumosi siya sa likod. May pressure ka. Oo, ano ba First ito? runner-up ko na sa amin, title ako. Oo, kasi hindi ako maganda, hindi ako pinanalo. Walang pressure dyan. Good Pero ako yung magaling sumagot nun. Okay, next question. Tingnan natin. Ano ba ito? Nakikinig si Brenda, mamaya hingin natin ng opinion regarding paano ka sumagot. Okay, sa kasabihang, bato-bato sa langit, ang tama ay huwag magalit. Ang tanong, sino yung bumabato? Okay, I believe it is saying, bato-bato sa langit ang matamaan, wag magal. At sino yung bumabato? It's the people who don't believe in you. Those are the bashers. Yung binabato nila ay lahat ng mga negative na para sa kanila ay
ay totoo pero hindi naman totoo para sa'yo. Those what we call bato-bato, matigas na mga salita na wala namang katotohanan. Yun ang mga bashers, yun ang bumabato. And I, thank you. Aminin mo, mas okay ang sagutan. Ang galing Ang galing I don't, Guys, ito talaga. Honestly, hindi ko dito alam kung anong sinusula. Naputol po kasi yung una naming video. Oo, na-interrupt. Hindi, nakurap. So I have to Na-interrupt make na nakurap. I have to make another set of questions Okay. for him, for her. So, ayun. Kaya nagulat ako, ang galing niya sa mga. Feeling ko ako hindi ko masasagot yun yung bato-bato sa lang. Okay. Next! Last na ito mula sa ating mga kalokohan tanungan. Ano na naisin mo? Mga mo'y lupa o kainin ka ng lupa? I believe that kakainin ako ng lupa. We always do. I always know na as a church person, as a church-goer person, and as part of the youth organization in our church for how many years, I really believe that according to Bible, we are coming from the ash at magbabalik tayo sa lupa. So it's better na kakainin ako ng lupa, then doon naman tayo babalik at babalik. Doon tayo malulunod. And I! Sabi mo talaga. Nakakaloka ka. Ang galing my friend. Napakahusay. Oo, napakahusay. Actually, hindi pa tayo seryoso, pero talagang parang pang seryoso. Ay, may seryoso pa na naman. May seryoso pa. Akala ko seryoso Oo, na yun. so eto na ang ating mga serious question na dapat mo rin paghandaan. Ang rami! So, another 5 set. So, good luck. So, kung nakalusot ka dun sa mga kalokohan, dapat mas magaling-galingan mo to, ha? So, let's see. Okay, bunot. Para sa ating first heavy question. Para sa'yo, ano ang